tindahan naman ng fish products sa Dagupan City unti-unti nang lumalakas. Para sa detalye, narito si Idol Ron Araca. 104.7 IFM Report. Patuloy pang tinatangkilik ang mga fish, shellfish at seafood products sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City. Ayon sa ilang tindera na nakapanayam ng IFM ni Dagupan, bagyang nararanasan ang unti-unting pagdami ng mga consumers sa pamilihan. Naghahanda na rin daw ang mga ito sa posibleng bulto ng mga mamimili simula sa ikatlong linggo ng mahal na araw kung saan kadalasang mga fish products muna ang ihahain kesa karne bilang bahagi ng nakagistang paniniwala sa tuwing sumasapit ang Kwaresma. Anila, bagamat inaasahan ang pagtaas sa demand, ay dedepende pa rin ang presyohan ng ilang mga produkto sa supply nito. Sa ngayon, wala pang masyadong paggalaw sa presyohan, bagamat posible umanong sa susunod na linggo, unti-unti na itong gagalaw. Samantala, nanatiling matatag ang presyohan ng bangus sa merkado na naglalaro ngayon sa 140 hanggang 180 pesos, depende sa laking bibilhin. Mula rito sa IFM Dagupan, at si Idol Ron Araca, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.